Hi guys! Meron po akong bagong pang ride ngayon. Ito po ay ang Toyota Avanza Variant J. Ito po ang kanyang harap. Poging-pogi. At ang kanyang likuran. Ito naman po. At ang kanyang loob naman ay ito po. 7-seater po siya. Napakaluwag. Pampamilya talaga. Yun oh. At ang kanyang makina naman po ay ito. Napakalinis. 1.3 engine po siya. Manual. At ang kanyang ilalim naman po ay ito, naka-shock. Hindi po siya naka-molly, kaya hindi po siya matagtag. At dahil sa shock ito, yung pusa na shock. Kaya ito maganda po pang ride. At ito nga po, break-in ni Toyota Avanza. Long ride agad, pakalabas ng kasa. Diretso agad sa break-in. Saan po natin siya i-break-in? Siyempre, dun po sa malayo. Papuntang Bicol, sa Sorsogon. Galing po tayo ng Las Piñas. Umalis po tayo ng Las Piñas na mga alas 10 ng gabi. At ito nga po, nandito na tayo sa South Luzon Expressway. Ito nga, tamang takbo lang para di po mabigla ang makina ni Toyota Avanza. Kahit anong haba man ang ating biyahe dito sa SLEX, ito po, exit na tayo. Paglabas po natin ito ay ang Santo Tomas, Batangas. Medyo masikip ng kalsada doon. Ito po ang kahabaan ng Santo Tomas, Batangas. Yung motor ay nag-overtake na sa atin. Nabagalan. Tamang takbo lang. At yan, nag-overtake din ang sasakyan. Mga takbo po natin ay mga nasa 60 lang. Hindi natin pinipiga yung makina masyado. At ito yung paborito kong daanan dito sa Lucena. Pag napadaan ako dito, para ko nasa Makati talaga. Ang ganda. At napakaliwalas ang paggagawa ng tunnel na to. Ito po ay ang Lucena Tunnel. Kaya ito gustong-gusto kong daanan to. Kasi ito yung paborito kong stopover. Medyo madilim nga lang dito. Pero pagdating doon sa taas, dyan po ang 7-Eleven. Dyan po ako nagpapahinga. Ito na nga po. Ang 7-Eleven dito sa Lucena. Pahinga muna at kain at tulog. At mag-park muna tayo. At ito nga, chiboga na at kape. Mag-chillax-chillax muna tayo para tanggal ang pagod. Kasama ko pala ang aking tito. Ayan. At ang aking kapatid. At ang aking anak. At siyempre, ang aking kape na pampatanggal ng antok. At sa di kalayuan, siyempre, ang ating Toyota Avanza. At ito nga po, matapos tayo magpahinga at matulog ng 1 oras, ito, break-in uli. Ahon ride naman dito si Toyota Avanza sa may Maharlika Highway. Dito po sa Quezon.
Ito po ang napili kong daanan kasi medyo may buwelo dito. Maluwag yung kalsada kaysa zigzag road. May mga truck nga lang dito na kasabayan tayong malalaki, katulad yan sa harapan natin. Pero para sa break-in, mas safe dito. At ito nga po, pababa na tayo. Malakas ang makina nito. Dito na po tayo sa may Plaridel. Pagliko natin dyan, pakanan, makita po natin yung dagat sa bandang kaliwa. Na sa mga nagbibiyahe talagang ang sarap, sariwang hangin. Lalo na pag ganitong madiling araw, ang sarap po ng simoy ng hangin dito. Pero medyo ingat lang po at mabibilis dito yung mga nagda-ride, lalo yung mga truck. Ito medyo sumisilip na si Haring Araw. Malapit na po mag-umaga. Parang inantok ako dito ah. Nako. Delikado, pero kailangan dilat ang mata. Pero nakakawala po ng antok pag nakita nyo po dito ang magandang tanawin. Yung seaside dito sa may Gumaka. At maraming po dito mga nag-stop over, mga truck, mga sasakyan. Kasi marami pong kainan dito na pwedeng pagpilian. Hili-hilera. Depende nga lang yan sa inyo kung sa inyo gusto. Pero tayo po, diretso na. Kasi kakain lang po natin dun sa may Lucena. Medyo busog pa. At dito na nga tayo sa may Ragay. Kumusta kaya ang kalsada dito? Lagi ditong nasira. Ayan, medyo maganda na. Pero ginagawa pa rin. Maganda po ibiyahe ng long ride si Toyota Avanza. Hindi matagtag. Sakang hatak niya kahit na 1.3 lang siya. Maganda, talagang ibibigay sa iyo yung gusto mo. Yung alang, hindi pa po natin pwedeng ihataw kasi unang ride pa lang nito ni Toyota Avanza. Kailangan soft ride lang, sabi nga ng kasa. Medyo tamang takbo lang. At syempre papakiramdaman pa po natin ng makina. Ay, ito na naman tayo. Dinapuan naman po tayo ng antok pag ganitong nasa kalagitnaan na talaga ng biyahe. Pero pag ganyan na antok, tatabi lang po tayo para safe ang ride. At ito nga po, matapos tayong mag power nap, ito ride na uli. Nandito na po tayo sa Naga City. Yun. May SNR din dito. Pero hindi po tayo kakain dyan. Doon po tayo magla-lounge sa Robinson. Ayan ang aking kapatid, siya maglilibre. Guys, dito po tayo sa Legazpi. Uri ka lang pasta sa Naga. Kaya po muna kami sa Robinson.
Sa akin din. Tagal ng antok. Kaya na. Ayos. Sa malayong biyahe, okay na. Sa masarap na food. Thank you. Bigla ako nantok mga idol. Patapos mag lunch dito sa may Robinson sa Naga. Grabe. Alas 10 po ng gabi kami umalis ng Las Piñas. Ngayon ay alauna na po ng hapon. Hindi kasi ako pwede magpatakbo ng mabilis. Kailangan nasa 60 at 70 lang kasi break-in lang to ni Avanza. Pagkatapos ng change oil, pwede na daw i-hataw. At ito na nga, mga idol, dumating na po ang aking mga kasama sa aking biyahe. Ang aking anak, ang aking kapatid at aking Boss. boss. Ay, aking di. Ang iyong kapilate. Kapi-kapi muna kami. Ito po yan, walang tugan. Ayun na rin. Pagkatapos kong kunin ang Toyota kahapon, maghapon ako dun sa Toyota Dasma. Tapos ito, ride agad. Pupuntang Bicol. Ngayon, nandito na nga tayo sa Naga, pero hindi pa po tapos. Hanggang Sorsogon pa po ang ating biyahe. Let's go! At matapos nga po tayo mananghalian dito sa may Naga. Ito, ride na naman. Alam niyo po mga idol, medyo nakakaantok talaga mag-ride pag ganitong mabagal ang takbo. Grabe. Pero yung kailangan talaga ingat lang tayo. Pag medyo inantok tayo, tabi lang para iwas disgrasya. Katulad yan, no? Pag inantok ka, pwede mo mabangga yun eh. Lagot. Pulis pa naman yung nasa kalsada. Iba pag nag-ride ng mabagal. Parang nasa duyan, parang hinihili. Pero wala eh. Breakan lang muna tayo eh. Kaya mabagal talagang takbo. Sobrang bagal na mabagalan ako. Hindi katulad nung pag nadala ko yung si Toyota Corolla. Talagang gaganahan ka eh. Dito po sa Naga, mayroon po tayong nadadaanan dito na magandang simbahan. Yan po yan. Oh. Yan po ang Our Lady of Immaculate Conception Parish Church. Dadaanan po natin yan. Siyempre, hihinto muna tayo. Para makapasok po tayo sa loob. Pindot-pindot muna. Medyo high-tech na to eh. At tatawid lang po tayo dyan sa kalsada. Para makapasok tayo sa loob. At magpasalamat sa magandang biyahe. At sana po ingatan tayo. Lalo na pag ganitong break-in. Kailangan talaga may kasama ring dasal. Ito po yung loob ng simbahan. Napakaganda. Punong-puno po ito ng tao lalo na pag may misa po dito. At lalo po pag araw ng kapistahan dito. Tuwing buwan ng Setyembre. Marami pong namanata. Marami pong pumapasyal at nagpapasalamat sa mga biyayang natanggap. Dali mo to siya. May nakalimutan ko nga pala. Ano? Ito pala yung ating pampatagal ng antok. Kape.
Sarap pa. Kano bilhin nito, Grace? 900. Mag 70. Mahal ah. Para lang nasa Starbucks. Kamahal. Sarap. Sa Tama. Tama. Lang, manumula ka na. Ninyabusig ka na. Ang sinablong mo. Ang padagdag ng energy to. Tuloy po natin ang break-in ni Avanza. Tama na. Biyahe po ulit tayo papunta ng Sorsogon. Galing dito ng Naga. Dito na po tayo sa kahabaan ng Pulangi, Albay. Yun oh, maliwalas ang paligid. At matapos ang Pulangi, dito na po tayo sa Dalaga, Albay. Ayan. Nakita na po natin ang Magayon. Bulkan Magayon. Pero naambong po dito. Mukhang uulan ng malakas. Ito nga, bumuhos na. Pero saglit lang po yun. Ngayon ito, maliwanag na naman. Ang ganda ihataw talaga nitong ano. Sana. Kung tapos na ma-break in. Kaso pwede pang ihataw to pag na change oil na after 1,000 kilometers. Pero itong balikan ko po galing ng Las Piñas to Sorsogon at Sorsogon balik sa aking bahay sa Cavite. Lagpas 1,000 na to, kaya break in agad to. At makita mo natin ang resulta ng break-in kung maganda pag na-change oil. I-check naman po nila eh. Maganda po si Toyota Avanza. Kahit 1.3 engine lang siya. Sa ahon, okay naman. Katulad ito sa Dalaga Albay, ahon to eh. Smooth na smooth yung takbo niya. Yung nga lang, hindi tayo pwede mag-overtake dito. Kasi makipot ang kalsada dito sa may Dalaga. Two lanes lang siya. Kaya ang mga sasakyan dito talagang mababagal lang eh. Pero ang kagandahan naman po ang kalsada ay asfalto. At ito, Sorsogon City na tayo. Dito po tayo sa may bukal-bukalan. Sa mga gustong bumili dyan ng mga lamang lupa, ISTA, lamang dagat. Ito, marami po dito. Yung hilira po dyan. Hindi sa dagat. Yun, ito po. Hilira po yan. Pero sa ngayon, wala pang tinda. Maaga pa. At ito nga po, pag nakita po ninyo ang kabundukan na yan, ibig sabihin, malapit na tayo sa bayan ng Sorsogon. Ito po yung Baywalk dito sa Sorsogon City. Nandito na po tayo sa ating dulo ng ating vlog. Masasabi ko lang po dito sa break-in ni Toyota Avanza, napakaganda. Smooth na smooth ang takbo. Hindi matagtag. Sa ahon, kahit ang makina ay 1.3 lang, hindi ka ibibitin. Dun sa may Atimunan, sa Maharlika Highway. Ang ganda ng takbo. Kahit na may mga truck pa sa unahan na mababagal, hindi kayo po ibibitin. Quality talaga si Toyota Avanza. At ang maganda pa, yung ang ilalim niya dahil nakashock, hindi siya matagtag. Kaya yung mga kasama ko sa
biyahe ko komportable. Lalo na pag dito tayo sa Baywalk, nagpatakbo. Ang ganda ng kalsada dito, asfalto. Lalong smooth yung takbo. Kaya hanggang sa susunod, mga idol, ingat po tayo sa ating mga biyahe. Andito na po tayo sa ating dulo ng ating vlog. Magkita-kita po ulit tayo. Ito po yung SM Sorsogon na pasyalan din na mga Bicolano at hindi Bicolano. At mga Bicolana din pala.